Kumusta sa lahat mga kaibigan sa Velor Channel? Ngayon, ipapakita ko paano gumawa ng Aternos server para sa Minecraft. I-type ang Google Aternos, puntahan ang site at i-click ang play. Mag-login gamit ang Google account o mag-register gamit ang email. Oo, mag-login na tayo. I-click ang create. Pwede mong iwanan ito kung ano man ang nakasaad. I-click ulit ang create. Pumasok tayo. Server. Heto na ang ating bagong server. Puntahan ang settings para iset ang maximum na bilang ng players. Game mode. Difficulty. Dito, pwedeng iset kung para sa cracked o licensed version. Isiset ko para sa cracked version. May whitelist, command blocks, at iba pang settings dito. Oo. Kailangan ba ng resource pack? Kung kailangan, i-download ang link. Oras na. Ngayon, pumunta tayo sa programs para piliin ang kernel. Kung gusto mo ng mods, piliin ang Forge. Kung ayaw mo ng mods, piliin ang Vanilla. Pinili ko ang Vanilla para sa version 1.12.2. I-reboot ang server. Na-load na. May server na tayo sa version 1.12.2. I-click ko Run. Matatagalan to, babalik ako. Pag-load ng server, may 6 minuto ako pumasok dito. Kopyahin IP, Minecraft, multiplayer, add server, ilagay IP, tapos na. May problema sa username ko. Palitan ko username, i-reload. Pinatay ko tong setting, binuksan ulit, restart server, ayun ako. Yun lang yun. Si Velor to. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.